guys? Welcome back again to my YouTube channel. And if you are new here, my name is Aya Habib. Alam nyo ba guys, meron ngayong bagong open na restaurant dito sa Eubenco, Tetuan, Zamboanga City. At hindi na ako nagdalawang isip na puntahan ito kasi guys, gusto kong mag-explore. At what I know about this restaurant, it's all about Tausug cuisine guys. Gusto kasi ng may-ari nito na ipagmalaki ang mga, kung gaano kasarap ba ang pagkain ng mga Tausug. And I hope ma-meet ng restaurant na to ang standard ni Aya Habib guys. What? So later on, i-share ko sa inyo kung gaano ba kasarap yung mga pagkain nila dito. And hopefully, you will also visit their restaurant. Pasok muna tayo dito sa bagong restaurant dito sa Zamboanga City. Hindi ako binuksan ng pinto. Pasok tayo dito guys. And I want you to meet the mother of the owner. Siya yung nanay ng chef dito guys sa restaurant na to. Hello po. Assalamualaikum. Welcome to my YouTube. Pwede nating gawing pasalubong sa inyong mga office mates, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga relatives or families. Kaya guys, what are you waiting for? Kung hinahanap nyo ang mga pasalubong na pagkain or dessert, andito lang po ang Auntie N sa Eubenco, Tetuan. And later guys, kung gusto nyo nang mag-lunch, mag-dinner with your families, with your relatives, with your love life, or sino man yan, puntahan nyo din guys ang Auntie N's kasi they will serve what you deserve. Oh, diba? Sana all. And I am very happy na na-meet natin ang chef ng Auntie N's. And I want you to meet Chef Irfan. Chef Irfan. Hello Chef, thank you so much for this opportunity. Ma-meet ang chef ng isang exclusive and authentic restaurant. So Chef, ano ba yung goal ng inyong restaurant dito? Yung lamay ko. yung goal namin kasi, ako kasi, lumaki ako sa luto ng lola ko. Ito yung name actually ng restaurant, Auntie N's. Nanggaling po yan sa lola ko, which is auntie ng mother ko. Ang tawag po namin sa kanya is Auntie Inda, Auntie N's for short. Lumaki po ako, araw-araw yung luto niya is very masarap. Parang ikaw yung nagtitaste ng mga luto ng auntie mo, sir? Ganun ba? Yes po, ganun. Tapos like umabot sa point where di na kami satisfied sa luto sa mga ibang restaurant. So inisip ko, gusto kong i-share. So since ako as chef, pinamana na sa akin yung luto niya. So dinala ko na po dito. From mga tupas niya, from handa, lara-lara, pastil-pastil, everything na tinuro niya sa akin, dinala ko na po dito sa restaurant para po ma-share sa lahat. Kumbaga guys, yung luto ni Auntie Inda ay naipamana na kay chef lahat-lahat. Yes, so. Andito na guys, pwede ba hawakan chef yung kamay mo? Andito na guys sa kamay ni chef ang napakasarap na pagkain. So, can you please chef invite our viewers to visit your restaurant? Assalamualaikum, please po visit our restaurant Auntie N's. Dito po kami sa Eubenco, Tetuan, sa likod po ng Shipyard. Thank you so much, Chef, for this opportunity na mahawakan ng iyong kamay. Thank you so much, Chef. At guys, kung gusto nyo ng mga pasalubong, andito lang po ang Auntie N's, ha? Okay. Thank you, Chef. Thank you. Ayan ba cards? Sobrang anghang, guys. Ito yung the best na tula itong dito sa Zamboanga City na natikman ni Aya Habib guys. Kasi pupunta-punta ako guys sa mga sa iba't ibang Tausug restaurant. Pero sa natikman ko guys, sa tula itong nila, masarap talaga ito lalo na pag mainit pa.
Guys, kung meron kayong mga special occasions with your loved ones or with your friends, I highly recommend Auntie Anne's Home of Authentic Muslim Cuisine. Nandito lang po sila located at Yubenco Tetuan, Zamboanga City. Murang-mura lang po ang kanilang mga pagkain at swak na swak sa inyong mga panlasa. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Come na at tikman ang napakasarap na pagkain ng Auntie Anne's. I would like to thank Auntie Anne's Home of Authentic Muslim Cuisine for giving us the chance to taste their food, guys. Ang napakasarap nilang pagkain. And guys, I hope you enjoyed this vlog. Please give this video a like, comment down below for any suggestions, and please subscribe to my YouTube channel if you are new here. Thank you so much guys. See you in Auntie Anne's.